Ito ako sa harap ng Caesar's Palace. Alas 6 ng gabi dito sa Las Vegas. At nag-uumpisa ng isara ang Las Vegas Boulevard. Bihira na dumadaan. Pero naglalakad na lang mga tao. Mamaya puno na ito ng mga tao. Gulo na dito. Sigawan. Lalabas mga tao galing sa mga hotel. Busy pa ngayon sa pagsusugal. Reporting mula sa Las Vegas, Nevada. Over and out.